Hello po, sir. Hello, Gardo. Kayo pala po, sir. Magandang araw po sa inyo. Pumunta ka sa Manila Bay. Sir, yes, sir. Then, check mo yung report na may tilapiyang patay na lumulutang. Sir, yes, sir. Magpapaimbestiga po ako, ora mismo. Kaya, mapamura man ako. Baka pagbintangan na naman ako ng mga linting tinamaan na magaling. Na ako ang pumatay sa mga tilapia. Kilala mo ako, Gardo. Hindi ko man magawa yun. Malapit sa puso ko yung tilapia. Alam mo yan. Are you following, Gardo? Sige, sir. Tawagan ko po kayo bukas, sir. Maraming salamat po, sir. Makakaasa po kayo, Mayor. Sige, ingat ka, ha? Sige, bye-bye mo, mga chup-chup. Magandang araw po, Mayor. Bale, pumunta po ako sa Manila Bay. Nakita ko po yung mga tao doon at napag-alaman ko po, Mayor, na yung mga tilapia pala na nakita doon, hinimatay po at natigok. Kasi daw po, nagulat po sila, sir, kasi napakalinis na ng Manila Bay. Tapos may pa-white sand pa daw, sir. Dati-dati daw kasi sana yung mga tilapia sa makulay na basura. Kasi ilang taon din po na nakasama nila yung basura sa Manila Bay at bigla pong nagbago. Hindi po nila nakere yung linis ng tubig kaya hinimatay yung mga tilapia, sir. Bising yawa. Yun nga ang mahirap, sir. Baka isipin pa nila, hindi mo binigyan ng mask yung mga tilapia. Baka sabi nila, namatay sa COVID. Yan o, mama. You make me glad, Gardo. Sa sobrang saya ko, parang gusto ko mag-tiktok. Machatcha man ako na oras na ito. Sa totoo nga, sir, may nakita nga po akong crab na dilaw. Siguro po nagandahan dun sa white sand kaya pumasyal. Mabuti naman at nabigyan mo ng linaw. Kasi ang linaw ng balbas bigote mo. Yung issue tungkol sa tilapia na yan. Maraming salamat, Cardo. Believe man ako sa'yo. You are the best. Hindi ka. Wala ang katulad sa page. You are the best, Cardo. Maraming salamat. Sige po, sir, wala pong problema po sa akin. Maghihintay po ako kung tatawag po kayo at kung ano yung ipapagawa nyo, Mayor. Well done, Cardo. Tawagan mo kita ulit para sa susunod na mission mo.